Break and run out. Hoy. Hindi ka pwedeng muli ako. Kung siya nang lano yun, last food. Wawi, wawi. 96, 96.
Nag-ground out ng dulo. Nag-run out na. Nag-run out. Napok na rin. Run out ka na. Babae ba? Ganun yung isa na kami. Pabangga. Dula ba? Kedong inato mo atras kedong. Sikat. Ito yung kadang. Dala. Bosa? Minti run out, tinggal kayo. Ngayon wala silang biyado, silang pan. May share. Nay, comment ba? Dito. Eh, guna kong tao niya mo. Tira sa lang, ano? Buyog siya kayo, buyog siya. Alam siya. Champion ka sa liti. Ano? Hindi nga tira. Tira mo tali. Sigara ako mga gamit.
Break and roll out, do? It's on fire! Pat ka run out. Break. Apoy! Nice. Gira. Kadala. Mga pels mo gitsin. Pero wala yung makapalat sa underwater sa ulit. Thank you, love. So, Tapos mo yung nag-reset na street eh. Anak sa eskubahan. run out tayo lang dulo. Kaya sila kaya ang Grabe, run out na po. buka Break. po boss, 1-1 po sila. Break and run out. Grabing mga break and run out. Last one day. Oh, mga sumubaga. Isa ka table. Hindi ko man gawa.
Oy, sure. Okay, per game na. Will match yun. Decision. Race to 13, 12 all. Sus, basta ma-decision mo, nga ni pero may gagay na. Oo, kaya. Dikit-dikit na yun. Oo, kanang kuyaw-kuyaw mo. Basta parang muna, ano ba, feeling ko siya. Thank you. Lagi ka? Oh, gani oh. Burn out din siya. Thank you. Nakarun out din siya. Also. What?
Sama pero kung tingin niya wala pandol. Ano nga palo? Kalansya untuk ko. Dalawin siya. Ay, salamat. Thank you. Thank you. Wala ko rin ako Jeremy. Kay slide man. Jeremy oh. Slide. Yo. Ano bebe? Sarado mo rin. Postali. Lang utali taman 3. Champion. Nice game, nice game, nice game, nice game.